top 8 Philippine destination na pwedeng bisitahin ng mga turista o ng ating mga kababayan. Yan po ang kadalasan tinatanong ng ating mga kababayan kung sila yung mga bisitang balikbayan at mga bisitang turista na nagtatanong kung saan maganda pumunta for tourist at sa mga adventure. Ito nga po pala si Michael Sai, ang inyong dad ng bayan. Dad ng bayan ay lagi niyong kakampi. Tutulungan ka at hindi hahayaang maapi. Simulan po natin sa number 8. Ang number 8 is Intramuros. Ang Intramuros ay nasa Manila City at dito sa Intramuros marami kayong matutunghayan ng mga museo at maraming kainan at maraming mga mabibiling mga souvenir gift items. At hindi lamang yon. May mga adventure experience kayong mararanasan katulad ng electric chariot rides na matatagpuan sa White Knight Hotel Intramuros at meron din sila yung tinatawag na tricycle tourist routing para na sa ganun maikot nyo ang Intramuros kung kayo ay nasa hotel. Kaya napakaganda ng Intramuros dahil marami kayong mararanasan at makikitang mga nakaraan tungkol sa Pilipinas. Mababalikan ninyo ang kasaysayan ng Pilipinas nung mga panahon na tayo ay sinakop ng mga Kastila. Yan ang sa Intramuros. At hindi lamang yon, meron din the oldest church, yung San Agustin Church, makikita nyo. At ang pinakamalaki at magandang simbahan sa Pilipinas, yung Manila Cathedral. Now, puntahan natin yung number 7. Number 7, and ito ay Siargao. Ito'y kinikilala na ngayon na surfing capital ng Pilipinas. At dito, maraming experience tungkol sa water experience. Pwede kayong magkaroon ng jet ski, pwede kayong mag-boating, at kung ano-ano pa. At ang presyo papunta rito ay kung magbo-booking kayo ng maaga sa mga eroplano, makukuha nyo ng mura lamang. Siguro hindi tataas ng 10,000 kung early booking kayo for round trip na yon. At marami rin kayong mapupuntahan doon, mga tourist spots like Cloud9, yung popular surfing spot nila. Tapos meron silang Guyam Island, meron silang Daku Island, meron silang Pacifico Beach. Napakarami rin kayong experience at adventure na pwedeng matunghayan doon at inyong masubukan. Ganon din yung mga activities nila, kayaking, diving, snorkeling, lahat yon pwede nyong ma-experience sa Siargao. Now, puntahan natin yung number 6. Number 6 is Baguio. Yan naman, Baguio ay kinikilala nating summer capital ng ating bayan. At pwede kayong pumunta doon by bus, pwede kayong pumunta by airplane. So, ngayon, ano naman yung mga pwede nyong gawin sa Baguio? Strawberry picking, museum and arts, marami rin sila. Shopping, biking, horseback riding, at kung ano-ano pa. Marami rin kayong mabibiling mga strawberry jam doon at ube jam na inyong ma-experience sa Baguio. Of course, ang advantage sa Baguio, malamig ang weather. So, yun ang tinatawag nating summer capital o minsan sinasabi nating honeymoon destination ng ating mga kababayan. Now, puntahan natin yung number 5 sa listahan. Bohol. Ang Bohol naman, sikat yan at kinikilala dahil sa Chocolate Hills. Makikita nyo ang kamanghamanghang mga Chocolate Hills na parang mga chocolate kisses na pinagtabi-tabi. Ngayon, papunta ron, kinakailangan pwede kayo mag-air ticket o pwede rin magbarko at depende ang presyo doon, ganun din. Hindi tataas ng 10,000 ng round trip kung meron kayong early booking. So, ano yung mga pwedeng puntahan doon? Of course, yung Panglao Island, Hinagdanan Cave, yung historic churches nila, yung Kawasan Falls, Twin Falls, at kung ano-ano pa rin. Ngayon, ano yung mga mabibili sa Bohol? Kasi marami kayong pwedeng souvenir na mabili doon. Yung mga raffia woven cloth, yung mga baskets, yung mga woodcraft. So, yon ang mga pwede naman nating ma-experience sa Bohol. Puntahan natin yung number 4, Cebu. Cebu Province. Yan ang tinatawag nating Queen City of the South. Ngayon, ang air ticket doon, depende kung mabibili nyo ng maaga, pwedeng below 10,000 o pwede rin kayong magbarko. At ang mga hotel doon, marami rin kayong pagpipilian. Ano naman ang mga pupuntahan sa Cebu? Ano naman mga pwedeng ma-experience doon? Well, pag nasa Cebu na kayo, marami kayong pwedeng gawin. Pwede kayong mag-scuba diving sa Moalboal, pwede kayong pumunta sa Oslo para mag-whale watching, pwede rin kayong pumunta doon sa kanilang Fort San Pedro para makita nyo yung museo nila at yung mga sinaunang kasaysayan ng Pilipinas noong panahon ng Kastila. Meron din silang Bantayan Island na napakagandang beach. At saka kung ano-ano pa mga pwede nyong bisitahin doon. Napakaraming pwedeng puntahan. Ngayon, ano naman yung mga activities? Yung nga, sinasabi natin, pwede kayong mag-diving, pwede kayong pumunta sa Malapasco Island, at pwede kayong mag-island hopping sa Mactan, at
ang lechon nila ang sikat doon, yung Cebu lechon na sinasabi natin. Yan ang kadalasan inuuwi ng mga taga Manila pag sila nagpupunta ng Cebu. Puntahan natin yung number 3. Number 3 sa listahan natin at i-recommenda is Coron, Palawan. Sa Coron, Palawan, kung inyo makikita, pwede kayong bumili ng ticket na ganun pa rin. Mga 10,000 and below, kung maaga nyo mabibili yung ticket. Ano yung mga pwede nyo gawin doon? Of course, swimming with the fishes para kayo lumalangoy sa aquarium nang kasama nyo iba't ibang kulay na mga isda. Yan ang isa sa mga napakagandang experience doon. Ano yung mga pwedeng puntahan doon? Kayangan Lake, Barracuda Lake, Twin Lagoon, at saka yung Kalawit Safari Park. Malayo nga lang yon, Siete Pecados, at saka yung Mount Tapias na pwede nyong akyatin. So yan naman ang mga experience niyo na pwede sa Coron at pwede kayo mag-parasailing, pwede rin kayo mag-diving, snorkeling, camping, sunbathing, at kung ano-ano pa. Now, puntahan natin yung number 2. Number 2 sa listahan is El Nido. El Nido nasa Palawan din ito. At ang ticket doon ganun din. Kung maaga kayo bibili, 10,000 round trip na yan. So, ngayon, ano yung mga pwedeng puntahan sa El Nido? Of course, ganun din. Katulad ng Coron, medyo may similarity sila. Meron kayong pwedeng puntahan Entalula Island, Cudognon Cave, Popolcan Island, at Taputan Island, kung ano-ano pa. Saka may Paradise Beach din sila. Ngayon, ang mga pwede nyo gawin doon, of course, island hopping, snorkeling, scuba diving, kayaking. Tapos, maganda rin yung kanilang mga restaurant doon. May marami rin silang mga choices doon. Now, puntahan natin yung number 1. Number 1 sa listahan natin ay kinikilala na halos ng mga iba't ibang dayuhan at ng mga turista at laging isa yan sa mga kanilang target list pag pumunta ng Pilipinas. Boracay Island. Ang Boracay Island, ganun din. Kung mabibili mo yung ticket mo na maaga, pwedeng 10,000 and below round trip. At saka na, meron din pwede ka rin magbarko papunta ron. And then, ano yung mga pwede mong gawin sa Boracay? Napakaraming pwedeng gawin sa Boracay. Bukod sa napakagandang White Sand Beach, ay matatagpuan natin dito ang Mount Luho Viewpoint, Diniwid Beach, at napakaraming pwedeng gawin kasi nga very active dito. Para ka na rin pumunta sa isang party place, no? Na napakarami kayong makikilala at makikita mga tao dahil ito na nga yung number 1 na listahan. Kinilala na rin siya as the best beach sa buong mundo, kaya nga ito ang kinikilala ngayon na number 1 destination sa ating bayan. Yan lamang po mga kababayan. Ito po nga pala si Michael Say, ang inyong dad ng bayan. Yan.